Yo, what's up sa inyo mga boss? Welcome back ulit dito sa akin channel. Ako pala si Jan TJ Cruz. At today, another tutorial. So, yung up and down, clean edit. Gagawin natin yung tutorial ngayon, no? So, bali, napakabilis lang nitong video na to. At sana maunawaan nyo mga boss. Magawa nyo ng ayos, no? Kahit na pautaluta lang tutorial, no? Sana masundan nyo, no? Kung hindi nyo man maintindihan yung pinagsasabi ko, sundan nyo na lang kung ano yung ginagawa ko, mga boss. So, ayan, bago natin ito simulan, kung bago ka lang dito sa akin channel, please like, comment, and subscribe, no? So, start na tayo, huwag na natin patagalin. Unang-una, mag-add lang muna tayo ng background picture or video. So, example lang itong gagamitin ko. So, ayan, kapag hindi fitted yung background nyo, fill screen nyo lang. Click nyo lang yung tatlong dot dito sa taas. Then, fill screen. Ito, example. And then, lalagay natin yung music na kung ano man yung gusto nyo music. Example lang to, So, yan. Example. Tapos, extend natin yung background image. So, click nyo lang yung layer ng image and then, click nyo to. Yan. So, yan. Meron na tayong example na background. Next naman, lagyan natin to ng movement. Yung background feature. Lalagyan natin ng movement. So, basic lang yung lalagyan natin. Add effect lang kayo. So, una ilalagay natin is punta kayo sa movement transform. Lagay nyo yung oscillate. And then, sa oscillate naman, lagay nyo yung angle sa 90% or 90. Frequency, lagay nyo sa 0.64. Magnitude, gawin natin 9.98. Oops, ba't ganun? Wait lang ah. Just na kamay ko ah. Basta 9.98. So, yan. Pagkatapos nyan, add effect ulit tayo. So, dun ulit, move and transform. Sa pinakababa, makikita nyo yung swing. Or search nyo sa mga latest version, no? Search nyo na lang. Yan. Sa frequency, lagay natin sa 0.16. Pag-aalan lang natin, no? Yan, 0.16. Tapos, angle 1. At saka yung angle 2 is sa angle 1 muna, -6.0 yan. Tapos sa angle 2, +6. Then lagyan natin siya ng tiles, no? So, add effect ulit, distortion. Punta sa distortion. Sa pinakababa, tiles, eto na. Yan, on nyo lang, on nyo yung mirror. So, ayan yung example. May movement na tayo. Punta na tayo sa text. So, add text lang tayo. Yan. Tapos, lagay natin sa gitna or middle, no? So, click nyo lang to. Yan. Tapos, yung gagamitin kong font, ito. Yan, lalagay ko na lang sa description. Gawin natin siyang white. Tapos, yung size, babaan lang natin. Kasi, kumahaba yung lyrics nyo, no? Lita nyo lang yung font. So, pwede nyo pang ilita nyan. Then, check. Ayan. 8 yung example ko, no? 8. Then, extend lang din natin yung text. Then, hanapin nyo nga pala. Sa kanta nyo, hanapin nyo yung, byline. Byline na lyrics, no? Halimbawa, ganito. Yung example natin. So, ito yung example. Cut muna natin tong isang layer, no? Tuturo ko kayo para hindi na kayo mahirapan. Maglagay ng text layer, no? So, i-cut lang muna natin to. Yan. Tapos, punta kayo sa border and shadow. Lagay nyo ng shadow, no? On nyo lang. Click nyo lang itong nasa baba yung shadow. Huwag stroke, ha? Shadow.
Yan, kung makikita nyo, gumanda yung text. Next naman, punta tayo sa move and transform. Dito sa gilid or sa ano, lower left. Tapos maglalagay tayo ng tatlong keyframe. So yung keyframe ito para maggawa tayo ng movement, no? Tatlong keyframe. So dalawa sa both side at isa sa both side, isa sa gitna. Okay? So bali dito sa dalawang gilid, lalagay natin siya sa baba. So ilagay niyo lang siya dito sa baba. Lower part. Then adjust niyo na sa magkabilang gilid. Tapos lalagyan natin siya ng graph. So click niyo to. Then sa graph, depende sa inyo kung may smooth kayo na graph. Pwede naman, pwede din yung ganito. Yan, basta kung ano yung gusto niyo, no. Kung may smooth na graph kayo. So ngayon, ito muna, ganito muna. Yan, ganyan muna yung graph natin para maganda, no? Kung mahaba man yan yung text layer nyo, all goods, kasi matagal siya bago bumaba. Okay, next, kapag nagawa nyo na, add effect tayo. So oscillate delete, no? Lagay nyo yung oscillate. Tapos sa angle 90 din, angle, no, sa angle natin 90. Yan, pasmadong kamay. Yan, 90. So sa frequency 1.11. Yan. Tapos sa magnitude naman 14.97. Ito na naman sa pasmadong kamay. Yan. So, ayan. Tapos, add effect ulit tayo. Lagay natin yung swing. Ayan. So, bali dito naman, yung frequency 0.80. Ayan. Tapos, sa angle 1 is negative 6.5. And then, positive 6.5 naman sa angle 2. So yan, sana nasusundan nyo ako, mga boss. 6.5. So bali, ito yung kalalabasan. Yan. Medyo mahaba yung ano, no. Pero it's all good. So dagdagan natin siya ng motion blur. So click nyo lang yung blur and then motion blur. Pinakababa, yan. Yan. So kung makikita nyo, okay naman siya, no. Then, pwede nyo din pala siyang lagyan ng paid in and paid out. So, ito, choice nyo na kung lalagyan nyo, no? So, punta kayo sa opacity and visibility. Lagyan nyo yung paid in and paid out. So, ayan, depende sa inyo kung ilalagay nyo to. An example, pag wala, ito siya. So, ito na. So, ito na yung gagawin natin kapag susunod na lyric na tayo, no? So isang line ulit, no. So ika-copy lang natin 'to. So copy layer niyo lang. Then halimbawa dito 'yung sumunod na lyric. So paste lang natin. Then kunwari dito natapos. So click niyo lang 'yung layer and then click niyo 'to para ito 'yung pang-cut natin, no. Mag-a-adjust siya. So ayan, click niyo cut. Ayan. So, ito na siya. Baguhin na lang natin yung lyric. Baguhin na lang natin yung lyric. So, yan. If I wake up tomorrow. Susunod. Paste lang ulit natin. Tapos, ganyan lang ulit gagawin nyo pag magka-cut kayo. So click nyo to, yung parang orasan or speedometer ba tawag dito, di ko alam, pero ayan. Then dito tayo magka-cut para magka-adjust siya, no. Kung makikita nyo itong moving tool, mag-a-adjust sila tsaka itong nasa gitna. Tignan nyo, ha.
Yan, di ba nag-adjust siya? So kung ito ang gagamitin natin, balik natin. So kung ito ang gagamitin natin, hindi siya mag-a-adjust. So halimbawa dito, pag ito ang ginamit nyo, wala. Hindi siya nag-adjust. Hanggang dito, ano pa rin siya. Di ba? Naputol. Parang yan, naputol. Kaya gagawin natin, so ito i-click nyo. Bago nyo i-cut. Okay, sana nasundan nyo mga boss. Ganyan lang mag-add ng text layer or yung mismong lyric nyo. Yan, check natin. So, check natin ah. So, ang problema nga lang, no, kapag mahaba yung layer niya, hindi ganito yung kalalabasan, no. Pero it's all good na din naman, no, mga boss. So, yan, para sa mga clean edit niya naman eh. Okay, so next lyric, ganyan lang ulit, paste. Then, magkakat kayo kung saan man yung mismong lyric niya, no. Isang line ha, paalala ko lang sa inyo, isang line. So, yan. Kayo na lang mag-adjust, mga boss. Ay, mali pala. Kayo na lang mag-adjust ng mga text lyrics nyo, no? Text layer pala, text lyrics eh. Ayun, so, halimbawa, subscribe to my channel. Hindi ko na alam yung susunod na ano eh. So, yan. So yun lang, sana nakatulong ako sa inyo mga boss. At pwede na nga pala tayo maglagay ng overlay. Overlay mga boss, pwede na tayo maglagay ng overlay. So yung overlay pala, ilalagay ko na lang sa description. So i-download nyo lang siya, so madali lang siyang i-download. So ito yung overlay. Fill screen lang natin. Then blending and opacity, lighten, screen. So yan, lalagay ko na lang sa description yung overlay. Di, wag nyo nga palang kalimutan ng pangalan nyo, no? Or pang, ano nga bang tawag dito? So, watermark nyo, yun. So yun lang, maraming salamat at sana nasundan nyo yung video. Mga boss, may natutunan kayong ngayong araw, no? Kahit napakadala ako mag-upload, no? Sana nakatulong ako sa inyo. At sana mag-improve pa yung pag-edit nyo, mga boss. Lagi nyo lang tatandaan na hindi kaangat sa buhay kundi mo pagsisigapang mausay. Ay lang, maraming salamat. At hanggang sa mga susunod pa natin video, no? Sana supportahan nyo pa rin ako. Ay lang, and peace out, mga boss. Sorry,